lag. So karon mo sabay ta sa trending nga duwa kanang flip the battle challenge. Okay, one, two, three, go. Ikaw, Kai. Manila ka? Oh, undang Ray. Oh, hoy, hoy.
kaon. Magsabot siya sa exit eh. Oh! Hindi ka kaon. Ano ulit ka pa dong? Hindi, sige lang ko. Ikaw natin. Eh, sunod mo niyo. Ate. Hindi namin makakaroon. Kakay. Kaon sa dapaw. Kakay na. Busog ka na ako eh. Iguro mong makeup na sus. Yun, okay ah. Aray! Ilang asa ni Oren? Papauso na Ano na. ba ni masunod eh? Ikaw, ayun. Ako sunod niya ako. Hindi bata eh. Si Gladys na kuyawan. Sa ginsan lang akong nasundan yata. Hindi, doon na, busog ka na ako eh. Okay. Nangubos ako. Hukti. Ano mo itong gumaan? Mapagakan ano na kayo. Wala mo doa di ay ata na na. Naiba ng tubig ko. Nagana ta na binila eh. Ano lagi ka mo? Okay. Busog na kayo po. Siya may nagkuhan. Ikaw kami ka mo kasi. May kayong pabay. Ah! Balik. Karte sa di mo eh. Hawa! Payo mo si Pili. Uy, si Papa may naghandog. Nung na ng tubig ngayon po. Kaya, may nagaraon na. Kaya kung hamal-hamal. Ay, ako malingaw kay Nas Clarice. Thank you for watching. Bye!